Isang anghel na bumaba sa lupa upang maging halimbawa para sa mga taong nawawala ng pag-asa. Hindi man siya nakapagsalita ay pinapakita niya sa lahat kung paano lumaban sa buhay. Sa kabila ng kanyang murang edad at pinagkaitan ng pagmamahal ng isang ama, ama na kahit isang saglit ay hindi nagpakaama kay Joshua. Talo pa ni Joshua ang kanyang sariling ama. Sa kabila ng kanyang kalagayan ay lumalaban para sa kanyang mapagmahal na ina. Shout out po sa mga kalingap natin dyan sa manig ng lugar kayo. Subscribe niyo po si Kalampitos TV. Salamat. Hello po, good morning. Ito po si Kalampitos. Subscribe po ninyo si Kalampitos. Yan. Si Ma'am Belda. Sige po. Subscribe ninyo. Subscribe nyo po, Kalampitos TV. Ito, papag-subscribe po kanyang YouTube channel. Salamat. Tulad ng pagsinay ng araw. Magandang araw po mga kalingap. Papunta po kami ngayon sa Naga ulit para ipa-check up si Joshua. Ito mga kalingap si Joshua. Hello Joshua. Nagtaba na ulit. Bagong gupit. Ay po, bagong gupit si Joshua. Naglubo na yung May gatas pa yan? Wala na? Mamaya bibili tayong gatas mamaya. Saan yun? Kumaga sa may... Saan tayo magkikita? Ano, bago bagyo na yung tulay ng panganiban. Ano pa rin? Sa Pangaliban na tulay. Ato tayo magkikita. O, dito sa bandang kanyang sentro ng bandang kanan. Sa kanan lang. Doon sa may Basta dulo lang ng tulay sige. Taba na Joshua. Hiyang pala sa kanya may hus. Oo nga, Sige, ito na lang. Bye-bye. Bye-bye, Joshua. Ayan mga kalingap, papunta po silang Naga, ako susunod. Ayan mga kalingap, balik na naman po ulit tayo sa pa-check up para kay Joshua. Ayan, umulan na naman. Pag laging pinapa-check up si Joshua, laging umuulan. Pero okay lang yun para makatulong tayo kay Joshua. Ayan po, balik na naman si Joshua sa natin. Ayan mga kalingap, sila Joshua. Nauna na ako. Yan na lang talaga. Ha? Yan na lang. Oo. Yan na lang talaga. Sabihin mo na lang yung sabihin mo na lang tayo yung nangyari. Sabihin mo may malit yung baka pwedeng examine nila yung pa x-ray. Babayad na lang tayo. Walang pili kayo raming payong. Ayan mga kalingap, si Joshua tulog. Ayan, umuulan na naman mga kalingap. Nangiram si ate ng payong para kay ito po si ate, tiyahin ni nanay ni Joshua, si ate. Yan. Nagtaba talaga si Joshua. Ano? Sige. Ano siya Ayan. yung nasa... Ay, ato pa nga mo. Yan siya lang. Ayan mga kalingap. Lagi pag napunta kami dito, laging umuulan. Tara. Sige. Ayan, pinapayungan natin si Joshua. May kagat ng lamok. Ayan, check up ulit po natin dito sa pediatrician. Ayan mga kalingap. Balik ulit. Kasi wala pong ibang dito mga ospital lang talaga ang Sino nagupit niya?
Sino nagupit? Doon sa, sa kapitbahay. Hindi man malikot. Ayan si Joshua. Hello. Bumalik yung ano niya na. Taba niya bumalik. Bigat niya. Nagbigat. Wala na palang gatas. Eh. Pero pwedeng ano. Ay, papacheck up. So, binalik yung hose. Tinimbang din siya. Pwede daw check yung ano. Check yung lalamunan niya. Pa-check ka pa. Kasi sabihin mo yung pag dito na ano, yung kumano sa baga. Bakit bawal yata mag-camera niya bawal? Masaya na naman. Masaya kasi sa kanina. Nasanay na kasi ano. Nasanay na si Joshua. Yung mga kaling si Josh. Binalik namin dito kay Dr. Rosales. Binalik yung bawal yun ta. Ha? Ikaw daw. Ayun. Babawal. O ganito na lang, every week, palitan mong gata ang tube. At least a few hours or one day. Yeah. Nag-uubo. Ngayon po, may umuupo po siya. O, bigyan mo siya ng para sa parang asma. Sige na mo dyan, ha? Pag naglagnat siya, kailangan mo ng antibiotic. Itong gamot na ito, o amoxicillin or Natramox. Pag nilagnat siya, ang bigay mo nito sa tube, 4 ml, Opo. 4 na dropper, Opo. morning and evening, 2 times a day. Pagbaba ng fever, dagdag pang 3 days, Opo. plus 3 days pa without fever. Pagbaba ng lagnat, 3 araw pa. Ito yung antibiotic. Pag may ubo, or parang hinihingal, pag nag-fit pala na walang tube, paupuin mo, hindi nakahiga. Kasi mas madali ang pumasok sa lungs ang pagkain. Ubo, hingal, itong neptin. Narinig mo na ito? Opo. Ang neptin, ang bigay mo nito, 5 ml. Pag hindi nag-epekto, hanggang 6 ml every 12. Tapos, Kulang natin lang. Opo, Ito. Dok. Tapos po, Dok, malagi po siyang inaatake ng epilepsy. Sa neurologist na hindi ko konsulta. Yan. Si Dr. De Los Reyes, alam mo na yan. Opo. Pinurot na ka. Pumunta ka doon, hindi. Ay, hindi pa po. Ano ngayon? But today is Wednesday. Yes, po. Mayroong clinic si Doktora. Tinuro ko na sa iyo kung saan. Sa may tinago po. Tanago. Dalhin mo na doon ngayon para mas makontrol yung convulsion niya.
Hindi, ano daw, yung hose, dyan na lang talaga. Papalitan na lang. Ay, hindi na wala nang pag-asa sa bibig. Wala na po siya kung pag-asa doon sa bibig. May possibility pa rin yan. Mag-control ng convulsion at saka position sa pagpapatid. Baka mas maganda kung upo kaysa yung nakahiga. Sige. Sabi daw po, maano na, yung, makipot na daw yung lalamunan. Itong lalamunan kasi, pag may tubo dyan, Apo. sa katagalan, yung wall ng tubo, na-irritate yan. Kaya, masusugatan yun. Ang nasa mo nga yung tinatawag na peg. Peg. Tubo yan, nilalagay sa tiyan mismo. Ayaw naman niya. Mas madaling alagaan yun. Gusto niya yan na lang tubo. Di tubo na lang talaga, Dok. Ano? Hose na lang talaga. Hose. Sige. Naawa daw kasi sa Dok. Sige na. Salamat, Dok. Saan po mababayad? Ito yung baba kanya. Ay mga kalingap, ito po yung reseta ni Joshua na bibili natin ngayon. At sabi ni Doc, mas mainam daw po yung naka-host na lang siya kasi para mas madali daw ano yun. Nakaka-irritate daw po pag sa bibig yung ano, padaanin yung ang tawag din pagkain. Kasi nasanay na siya ng naka-host, mga kalingap. Ayun. Bibili na po natin to. Kaya para maging maayos na ano ni Joshua. Pero talagang host na talaga mga kalingap yung ano nila. Ang gagamitin ni Joshua bilang pagkain, painom ng gatas. Kaya mga kalingap, salamat po sa inyong pagsubaybay sa aming atikain at suporta kay Joshua. Salamat po. Yan mga kalingap, gagaling lang namin sa sa Naga City para ipa-check up si Joshua, ang ating munting anghel na mahal ng ating mga OFW. Ayan, nagbili na po kami ng gatas ni Joshua. Ayan, yung Pediasure 3 Plus at yung gamot niya na nireseta ni Dr. Rosales. Ayan mga kalingap. Dala ko na rin po yung may dala po akong groceries. Ayan. Ay mga kalingap, medyo talagang umulan umaraw, tuloy tayo para matulungan si Joshua at ang kanyang pamilya. Mga kalingap, tara. Salamat nga pala doon sa mga OFW tumulong na hindi nagpapamit ng pangalan. Napansin niyo po doon sa check up kanina, hindi na pwedeng tanggalin yung hose. Pag tinanggal yung hose, mamamayad si Joshua at magkakasakit at pag pinadaan sa ayan, sundin na lang po natin yung doktor. Ayan, mga kalingap, umuulan talaga. Apo! Yan mo na. Yara ko na. May grocery. Hindi pa yung paninda. Sample pa lang ano. Sarampul. Ayan si Joshua mga kanina. Ito, gatas niya. Ayan si Joshua. Gatas. Wala nang gatas? Wala na. Wala. Ito yung resita ng doktor. Ito yung laging yan. Vitamin siya to, tsaka ano. Ayan. Charlene, narito muna kami, Charlene. Mga kalingap, ito yung si Charlene. Ate Jenny. Ayan. Hello po. Ay. Maulan ka din ano? Maulan. Grabe. Nagkawala-wala tayo. Hello Joshua. Magandang hapon. Kumusta? Ha? Narinig mo ko? Bagong gupit si Joshua, pugi. Ay, inantok. Maulan kaya kayo inantok. Ano? Ano Joshua? Oo.
Ayan. Nagtaba na ba si Joshua? Yung ano eh. Bumaba ano lang. May gatas pa siya? May gatas pa? Iyang sa gatas. Ha? Iyang sa gatas. Ay, yung Yung Pediasure. isang ano na yun. Pediasure ano? Mapadala daw si ano? Ate Taiwan, pang tindahan niya. Diyan na daw kayo magpapagawa ng ano? Diyan na lang. Ah. Alagaan mo daw mabuti si ano? Si Joshua. Mabinata na yan. Parang gusto niya maglunok ano? Bigas lang. Laway. Ay, laway lang. Nagano. Ano siya? Inaantok na talaga? Hello. Kanina pa yan. Wala man siyang lagnat? Wala man lagnat to? Wala man lagnat. Sabi niya, ano daw, kung lagnatin na. Ayan. Diyos. Talagang kahit sang doktor natin na dalhin, yung pa rin sasabihin ano? Kasi daw Para- yung maliit daw yung ano, yung daw na, Ali? yung parang ano dito sa lalamunan, maliit. Maliit na no? Maliit. Kasi matagal na ba nag-ano, parang bibi na rin yung ano? Yung iba daw, napapasok sa lungs, doon daw na. Kawawa mas Kaya, Diyos, ano? ano, hinihingal daw siya. Sabi ng doktor, maliit daw yung ano ng lalamunan. Kaya dumidiretso sa baga yung ano. Sa mo pag tayo nasasamid ano? Parang dumidiretso dito. Pag nasa mid baga tayo ano? Oo. Hindi na diretso sa ano? Sa lalamunan. Ay sa ano? Sa stomach. Marami lang pa na kayo dito. Diyan pa ako, Ito pa yung papa niya. Yan yung kapatid ni ang Ay, bless po. ang Willie. Ayo. Ay. Wala siya. Yung asawa may asawa na rin. Pareha sila. Oo. Ay, natulog na si Diyos. Tulog na. Ayun. Makikiramdam lang ano. Hanggang magbinata yan. Alagain. Puro gata siya hanggang magbinata. Ganyan. Okay lang. Ah. Anghel daw yan sabi ni ano. Ni Tita Cora. Ayan. May sorpresa din sa Tita Cora eh. Alam mo kung ano? Di ko na alam. Ayan. Ayo, ngayong September, umpisa na yung ano mo. Dito na lang sa harapan niyo. Oo, dyan na lang. Kasi Dito pa papagawan yung tindahan ni Jenny. Ayan. Tutok na lang siya sa ano. Ano sabi pala ng amo mo? wala. Okay na. Wala na. May kapalit ka na dun. Meron lang. Ayan. Ito pa yung gagawing ano. Malapit po sa kalsada. Dyan yan. Di Dito- ba dyan? Ay, ito? Oo, dyan daw. Di pa palakihin to. Ito ate tayo ano, gagawing tindahan. Di malaki. Di naman yun siguro ubusin. Ano yan dyan? 20,000 daw ilalaman eh. Pwede na yun ano. Na, 20,000. Kasya na yun dyan. Palaguin mo na lang. Ng kapital. 20. Pwede na yun. Ito mga kalingap mo. Ang gagawing tindahan ni Ate Jenny. Ayan may ano. May surprise sa'yo sa ano po. Si Ate Cora. Kapadala lang kanina. Ano kaya yun? Candy ano? Candy. Yung may pinadala sa'yo pa. Bili ko daw sa'yo. 20 pesos. Pag 20. Ayan. Magkano ba ito? 1, 2, 3, 4, 5. 5 million? Ano daw? 5 million. Baka mo daw kami mo. Bigay ito ni Tita Cora. Salamat Tita Cora. Hindi ka nagkatubili magpadala kay ano, pero bili mo dala ng gatas dyan. Joshua. Malabo ba? Malabo? Malinaw? Sige. 1 milyon. 2 milyon. 3 milyon. 4 na milyon. 5 milyon. Salamat po kay Madam Cora po. Tita Salamat. Cora lang. Tita Cora.
Maraming salamat po dito sa pinadala nyo. Sana po pagpalain kayo ni Lord sa napaka busilak niyong puso. Sige. Hindi ko po kalahin may ganito po tutulong sa amin. Nakapayak dito. Ang dami na po sinakripisyo po dyan sa anak ko po. Kaya hindi ko po kalaing may tutulong po sa amin ng ganito. Maraming salamat po sa walang sawa niyong pagtulong sa amin. Nayak din si Joshua. Nayak din si Joshua. Ayan. Sana po pagpalain po kayo ni Lord sa mga binibigay mo po sa amin. Sana po mag-ingat po kayo palagi. Yan lang po, maraming salamat. Wala na po ako masabi. Salamat po. May mga kasunod pa yan. Sa binigay mo po sa amin. Salamat po. Mag-ingat po kayo lagi. May package daw eh. Papadala. Sa'yo. Ayan. Bye-bye po. Mag-ingat po kayo lagi. Salamat po. Salamat po, marami. Tita Cora. At saka kay Ate Taiwan. At sa lahat ng mga nag-ano. Opo, salamat Nagpadala. po sa lahat po na tumutulong po sa aming mag-ina. Maraming salamat po. Ayun. Saka Bigyan ng groceries. sa'yo rin po, Kuya Renz. Maraming salamat po. Okay sa lang yan. pag- Ano lang tayo, po ano? dito sa amin. Kasangkapan lang tayo. Kay Auntie din. Maraming po salamat sa iyo din, Auntie. Ito, laging tumutulong din kayo. Ito Jenny. Ayun yung mga anak niya. Ang dami. Maraming salamat po sa pagtulong. Anak mo yan lahat? Pamangkin. Ay, mapamangkin. Makakit pati oh. Ganda tingnan sa camera. Maraming salamat. Ayan. Sige, ano, Ate Jenny, bahala ka na kay Joshua. Ano? Bye. Opo, salamat po. Bago magkatapusan. Baka, ano to, maayos na tong ano. Basta September to, pupunta muna kami ng isla. Habang pinatrabaho to, ikaw na magbantayan. Pati kay Joshua, ano. Sige, punta ako sa Joshua. Hi, Joshua! Joshua, bye-bye! Bye-bye, Joshua! Huwag mo kalimutan uminom gatas, ano. Kaya matabaan na ulit si Joshua. Bye-bye, Joshua! Bye-bye, te! Bye-bye. Bye-bye, Joshua! Sige, te. Yan. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damianay napapainda. Kalingap, Kalingap, dance, dance. Kalingap, Kalingap,